Gusto mo bang makuha agad ang 1,000 subscribers? O gusto mong makakuha ng maraming subscribers sa isang araw? Kaya panoorin mo to ang video na to. Kumusta mga guys? Lalo na sa mga small YouTubers o sa mga kakaumpisa pa lang mag-YouTube na katulad ko. Meron akong isi-share sa inyo kung paano ko nakukuha ang 25 subscribers pataas sa isang araw. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa pagdalaw nyo sa channel ko. Sa video na to, ipapakita ko sa inyo ang aking mga paraan kung paano ko nakukuha ang 25 subscribers pataas sa isang araw. Naisipan kong gumawa ng video tutorial at i-share sa inyo dahil naranasan ko din kung gaano katagal umangat ang subscribers ko at kung gaano kahirap makakuha ng legit subscribers. Naranasan ko din makipag-sub to sub sa iba't ibang communities sa social media. Pero sa part ko, hindi talaga effective. Naghanap ako ng ibang paraan kung paano ako makakuha ng maraming subscribers sa isang araw. Kaya huwag niyong i-skip at kailangan niyong tapusin, panoorin ang video na to para malaman nyo ang aking mga paraan. Sinisigurado ko sa inyo na pagkatapos niyong panoorin at gawin ang tutorial na to ay mag-i-improve o madagdagan ang inyong subscribers. Bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na at huwag kalimutan i-click ang notification bell para ma-notify ka sa bago kong upload na video. Tara guys, umpisahan na natin! Nag-search ako ng kakilala ko yung active at saka nag-umpisa pa lang magparami ng kanyang subscribers. Tapos pumunta ako sa channels. Dito natin makikita mga iba't ibang channels na nisubscribe niya. Dito ako kumukuha ng mga legit subscribers. Para hindi masayang ang oras ko, pinagsabay ko po puntahan ang 4 na channels. Ganito lang po yun. Open ko sa ibang tab, pangunang channel, pangalawang channel, pangatlong channel, at pang-4 na channel. Makikita natin sa itaas na may 4 na tab po tayong na-open. Yan po yung 4 na channels. Ang kailangan natin gawin in every channel ay manood tayo ng isang 1 to 3 minutes na video. Walang skip po yun. Ito po ang ating step number 1. Ang pinaka-importanting kailangan nating gawin. Ang tapusin panoorin ang mga videos. Habang pinapanood natin ang mga videos, mag-iwan po tayo ng comment. Ito po ang ating step number 2. Ang kailangan mag-iwan ng tamang comment. Dapat related sa video na pinapanood natin ang ating comment. Basta bawal tayo mag-comment ng sub to sub or pa-sub back. Pagkatapos natin mag-iwan ng comment, dito na tayo sa ating huling step number 3. Kailangan natin mag-like at mag-subscribe. Tapos, hit din natin ang notification bell. Ayan, napakadali lang yung steps natin. Uulitin ko, yung step number 1, kailangan natin maghanap at manood ng 1 to 3 minutes na video. Walang skip po yon. At yung step number 2, kailangan natin mag-iwan ng comment na related sa video na pinapanood natin. At yung step number 3, kailangan natin mag-like at mag-subscribe at i-click ang notification bell. Pagkatapos natin mapanood ang mga videos, pwede na natin i-close ang mga channels. Ayan, napaka-basic lang po ang mga ginagawa ko. So, after that, pwede na tayong mag-proceed sa ibang channels. Basta sundin lang natin yung 3 steps. Pag nagawa nyo to sa 50 channels, I'm sure makakuha kayo ng 30 to 40 legit subscribers. Kaya kung kaya nyo gawin to sa 100 channels sa isang araw,
Promise po, mabilis ang pag-angat ng subscribers nyo. So, dito naman tayo sa pangalawang paraan ko. Pumunta ako sa notification at naghanap ako ng bagong nag-upload ng video. Tapos, pasukin natin ang channel niya. Piliin natin yung latest video niya, yung may 50 to 100 viewers. Dahil may mga new comments doon. Yung hindi pa lumagpas ng 1 day ago. Yan po ang ating target. Ang gagawin na naman natin ay pagsabayin i-open channel ng mga nagko-comment sa ibang tab. Tapos, sundin natin ang 3 steps. Yung manood ng video, leave a comment, and hit the like, subscribe button, and also the notification bell. Pagkatapos, ay pwede mong uulitin sa ibang channel na nagko-comment sa video. Payo lang po, sa channel na may 20 subscribers pababa o wala pang video na na-upload, ay huwag nyo nang gawin ang ating 3 steps. Direct close nyo na lang ang tab. Dahil sa pagkakaalam ko, dami account lang po yun. Hindi masasayang ang oras nyo. Yan po ang aking 2 paraan para makakuha ng 25 subscribers pataas sa isang araw. Sinisigurado ko sa inyo na pagkatapos nyo gawin ang tutorial na to ay mag-i-improve o madagdagan ang inyong subscribers.